Ito ang Bataan Death March Monument na matatagpuan sa Capas, Tarlac. Ang memoryal na ito ay ginugunita ang Bataan Death March na naganap noong 1942 sa pagitan ng Maribeles, Bataan at Camp O'Donnell, Capas, Tarlac. Sa himpilang daang bakal na ito ng Capas, ang mga bihag ng digmaang kawal Pilipino at Amerikano na himalang nakaligtas sa makahayop na paglalakbay mula San Fernando ay muling pinaglakad gayong mga nag-aagaw buhay hanggang Campo O'Donnell na may 6 kilometro ang layo. Sa impyernong kulungan yaon, sila'y naging bilanggo. Itinayo sa isang baliktad na letrang V ang istrukturang ito na inilalarawan nito ang tibay at kabayanihan ng magigiting na sundalo, tagapagtanggol ng kalayaan at demokrasya. Ang istruktura ay nakatayo bilang isang historical marker na matatagpuan sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Barangay Kutkut First, Capas, Tarlac.